Side chick ka ba? Ito ang 7 senyales para malaman kung ikaw ay kanyang side chick lamang. Ako nga pala si Engineer Morgan Sai ng Ilocano Defenders. Ilocano Defenders. Para sa lahat. Ilocano Defenders. So, ano nga ba yung side chick? Ito yung mga dinidate ng mga lalaki na hindi nila siniseryoso. Usually, meron silang main chick na kung saan meron silang mga long-term plans at yung side chick pang good time lang nila. So, ang unang senyales ng isang pagiging side chick umiiwas siya sa PDA or Public Display of Affection. Kapag kayo ay nasa mga mataong lugar or nasa isang restaurant na maraming tao, umiiwas siya sa mga holding hands, ayaw niya yumakap masyado, umiiwas siya sa halikan kapag maraming nakatingin na tao sa paligid. Pangalawang senyales ng pagiging side chick, pag nagbibisita or nagdi-date kayo, ang paborito niya mga pang-date is weekdays. Specifically, Monday and Tuesday kanya nilalabas. Kasi ito yung mga araw na medyo matumal ang mga tao sa labas. Wala masyadong tao na makakita sa inyo at ito yung mga araw na hindi niya nilalaan sa kanyang main chick. Ang mga main chick kasi usually weekends yan Saturday or Sunday. Ang pangatlong senyalis naman ng pagiging side chick meron siya mga secret date spots. Madalas dinadala kanya sa mga dating areas na walang tao or iniiwasan ng mga tao or hindi alam ng mga tao. Lalong-lalo na yung mga social circle ninyo. Hindi niya gusto kayo dalhin sa isang popular na restaurant or popular na lugar. Talagang nililihis niya ang mga lugar kung saan kayo magde-date, kung saan sikreto lang siya at konti lang nakakaalam nito. Ang pang-apat na senyales, kapag tumatawag siya, ito yung tipong tumatawag siya lagpas na ng 12 midnight. Yung mga tipong 1 AM, 2 AM, 3 AM, yan yung mga paboritong oras niyang tumawag. Kadalasan, minsan kung hindi naman 12 midnight, mas maaga, parang nagmamadali siya sa tawag at medyo pabulong siya makipag-usap sa'yo. Pero pag mga lagpas na ng mga gintong oras kung saan tulog na ang buong bayan, yun yung mga oras na mahilig siya makipag-usap, mga lagpas midnight na tulog na ang buong bayan. Ang panglimang senyalis naman, masyado siyang secretive. Wala kang alam tungkol sa buhay niya. Puwera sa kotse niya, sa bahay niya, pero talagang di mo alam kung ano ba talaga yung ginagawa niya, pamilya niya, mga social circle niya, sino ba talaga siya, ano ba talaga siya. Medyo iniiwasan niya magkwento tungkol sa kanyang personalidad at sa kanyang sarili. Ang pang-anim naman na senyales ng isang pagiging side chick, hindi niya dinedefine ang relationship ninyo. Iniiwasan niyang i-define ang relationship ninyo sa publiko. Kumbaga pag tinatanong mo siya kung kayo ba, ano ba ang status niyo, siguro sasabihin lang niya, mahal ka niya, namimiss ka niya, pero hindi talaga niya i-acknowledge sa publiko na ikaw ang kanyang girlfriend, lalong-lalo na sa social media. Umiiwas talaga siya na ma-label kayo more than anything sa publiko at sa sarili ninyo. Kumbaga, ayaw niya ng mga definition sa inyong relationship. At ang pang-7 o ang panghuling senyales ng pagiging side chick, wala kayong masyadong pictures magkasama na nakapost sa online, no? Talagang naaasiwa siya kapag nagpipicture kayo, talagang medyo allergic siya sa mga pagpipicture-picture na magkasama kayo at pagsisend sa mga kaibigan, talagang hindi niya talaga to gusto, no? Talagang umiiwas siya na ma-post ang inyong mga picture sa social media or anything na pampubliko. So, umiiwas din siya sa pagpipicture in general kasi hindi niya alam kung saan mapupuntahan itong mga picture na ginagawa ninyo. So yun ang 7 senyales kung ikaw ay ang kanyang posibleng side chick. Ngayon, ano naman ang solusyon kung ikaw ay ang kanyang posibleng side chick? Dapat kumprontahin niyo siya. Tanungin niyo kung ano yung mga plano niyo sa inyo sa kinabukasan, mga definite na plano, yung may schedule, yung merong talagang mga konkretong plano para malaman mo kung meron kang kinabukasan sa kanya.
At base sa sagot niya, kung may narinig kang mga sagot na malabo, ikaw na ho ang bahala kung ano ang gagawin mo. Kung ito bang pwede mo nang tanungin sarili mo, itong relasyon ba may kinabukasan ka sa relasyon na to? Ikaw lang ho ang makakasagot niyan base sa masasagot ng inyong karelasyon. At pag nasagot nyo na to, malalaman nyo na kung kayo ho ang kanyang side chick or kanyang talagang tunay na minamahal. So yun ho ang aking mga payo mga kaibigan. Ako nga pala si Engineer Morgan Sai, ang inyong coach ng bayan. Ilocano Defenders, para sa lahat. Ilocano Defenders, laban sa lahat. Ilocano Defenders, Ilocano Defenders.